Pag-ibig Dagupan, si Miss Jonna Grace Oxiles. Good morning, ma'am. Magandang araw po sa inyo. Kasama niyo po Idol Joanna at Idol Denise. Good morning po sa lahat ng tagapakinig ng IFM. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes po, ma'am. Manguna na po tayo, no, ma'am. Tanungin po natin kung anong update po sa ating Pag-ibig Fund. Ano po ang mga pinakabagong programa o updates mula sa Pag-ibig Fund na dapat malaman ng mga miyembro dito sa Dagupan at sa Region 1, ma'am? Okay, so sa ngayon po, dahil nga po tayo ay nasulanta ng Typhoon Uwan, yung last po na napagdaanan ng Northern Luzon, even sa Bicol Region, very fresh po yung calamity loan po natin ay open po para sa mga miyembro po na naapektuhan ng Typhoon Uwan. At kasama nga po dito ang mga residente o nagtatrabaho po sa lugar na affected po ng kalamidad. At bilang po is nagkaroon po ng deklarasyon ng state of calamity buong probinsya po ng Pangasinan. So ulitin po natin, nadeklara po ang state of calamity sa buong probinsya ng Pangasinan na kung saan ito po yung sugyat na pwede na po tayong mag-file ng calamity assistance po sa Pag-ibig Fund. So sa mga miyembro po na nasalanta po ng Typhoon Uwan, even po sa mga miyembro po natin na nangailangan ng financial assistance, ang Pag-ibig Fund po ay bukas at tayo po ay nagre-receive na po at nag-accept na po ng mga calamity loan applications po natin. Ma'am, since na-mention nyo na rin ho ang calamity loan, maaari ho bang kamustahin na din po namin yung availment ng calamity loan, lalong-lalo na tinamaan nga po tayo ng ang lalawigan ng Pangasinan ng Bagyong Uwan? Ay, opo. So, unahin po natin dyan kung sino po nga ba ang pwedeng mag-apply na ating calamity loan. So, number one po, yung nagtatrabaho po sa Pangasinan, any municipality po or nakatira po sa Pangasinan. For example po, hindi po taga Pangasinan ito, pero dito po naka-assign sa Pangasinan, sila po ay qualified po na mag-file ng ating calamity loan. And second po na eligibility natin, mga miyembro po na nakapag 12 months na po or 1 year na hulog at active na member po ng Pag-ibig Fund, sila po ay qualified na mag-avail nitong calamity loan. At ang kagandahan po dito sa pag-file natin ng calamity loan is kung magkano po, 90% ng kanilang total savings sa Pag-ibig Fund ang pwede nilang ma-claim or ma-loan sa atin. And mababa po yung interest nito is 5.95% per annum. And may choice po tayo na kung saan, ilang months po ba natin itong babayaran. Meron po tayong 12 months, 24 months, or 26 months. So, pipili po si member kung ito po ay babayaran niya sa loob ng 1 taon, 2 taon, or 3 taon. At ang calamity loan po sa Pag-ibig Fund ay hindi po agad babayaran once na-approve natin ang calamity loan. So may binibigay po tayo na 3 buwan na grace period para po magdahingan muna tayo ng amortization sa pang-apat na buwan. Saka po tayo mag-start ng ating amortization sa calamity loan. Kung sa requirements naman po, pinakauna na dyan is yung ating calamity loan application form na pwede po nilang ma-download sa ating official website sa www.pagibigfund.gov.ph. I-readyhin po nila ang isang valid ID, preferably para makita po natin yung address, ano po yung residential address. Pwede po tayong voter's ID, company ID, or any government-issued ID. Andyan din po yung 1-month latest payslip kung sila po ay employed, pero kung sa mga self-employed po, yung certificate of income coming from barangay is enough na po or kung may ITR po sila. Kasama din po sa requirements is yung disbursement card kung saan po dito na po iti-credit kung magkano po yung malulong nila like loyalty card plus, yung land bank payroll card po nila o yung land bank cash card na nagamit na rin po nila noon. At ang isa pong kagandahan ngayon is yung paano ba mag-apply. Pinaka-convenient po talaga or pinaka-madali po is through online. Yung virtual Pag-ibig na account po nila, doon na po sila mag-a-apply na kung saan po ikilig lang po nila na mag-a-apply ng calamity. Ipinili lang po nila kung ano po yung times doon, yung iwan, tapos forward na po yun sa employer, tapos si employer naman po, siya po yung mag-accept ng application and magko-confirm papunta po kay Pag-ibig para po yun naman po yung proseso natin. So, ganoon lang po kadali ang ating calamity loan program sa Pag-ibig Fund po.
So ma'am, ano naman po yung kaibahan ng calamity loan at short-term loan at kailan mas mainam pong gamitin yung bawat isa doon, ma'am? Ayun po. So, ang short-term loan po sa Pag-ibig Fund po is tatlo. So, isa po dyan yung nabanggit natin ngayon is calamity loan. Pangalawa po is yung multi-purpose loan, MPL. Ang kaibahan po nito is yung number one po, yung interest rate nga lang po, kalahati po. So, 5.95% si calamity loan, si MPL, nasa 1.4583 sa isang buwan. O 17.5 effective rate po yun. And then yung pangatlo po is para sa mga health and education, yung tinatawag po natin health. So, ang pagkakaiba po talaga is mas mababa po talaga yung interest na ang ating calamity loan, tsaka yung pagpapahinga natin na 3 months na hindi pa po mag-amortize agad. So, yun po yung talagang malaking pondo ngayon ng Pag-ibig Fund na kung saan ready po ito, available po ito para po sa mga miyembro natin na naapektuhan ng Typhoon Uwan. Ma'am, meron ho ba itong deadline o hanggang kailan po pwede mag-avail nitong calamity loan para sa mga nakaraang mga kalamidad? Ayun po. So, last time po na nag-declare tayo, July. So, yun yung naunang bagyo pa. Sabi po ng mga membro namin, talagang nakalamity din po ang opisina kasi akala nila 15 days lang po. Pero ang Pag-ibig Fund, nag-offer po ng calamity loan 90 calendar days from the date of declaration. So, nadeklara po ito ng buwan ng October po. So, ito po ay abot pa po hanggang February actually po. So, meron pa po tayong 90 calendar days para mag-submit po, mag-apply po ng ating calamity loan sa Pag-ibig. Yes, ma'am. No, pagdating naman po dun sa, kasi may tinatawag din tayo na MP2 savings, no, ma'am. Ano naman po yung latest doon po sa programa na yon at yung mga pagbabago po ba? Meron po ba, if ever, dun sa mga dividend rates at bakit maganda po na maghulog ang mga miyembro ngayon dyan sa kind of program po na ito? Ayun nga po. So, ngayon is, aside po sa naka-feel tayo ng bad news dahil may typhoon, may good news naman, ma'am, dahil may mga iba na po na naka-receive ng kanilang bonus. Tama po ba? Ayun po. So, eto na po. Ayun po. So, bonus. So, magtatabi tayo through MP2, ang Modified Pag-ibig program, na kung saan ito po ay voluntary savings para sa mga active members po natin na kung saan gusto po nilang magtabi sa kanilang mga pinaghirapan. Like, ito po ay different po or magkaiba po ito doon sa mandatory na kinakaltas na po ng ating mga employer, which is the regular savings. Ito naman po is modified Pag-ibig po na kung saan ang term po nito is 5 years. Para po siyang time deposit, nakalag po siya ng 5 years at ang kagandahan po nito is tax-free po yung dividend earning natin. Actually po, last 2024, 7.10% po ang kinita ng ating MP2 savers po ng Pag-ibig. At malaking pong bagay ito dahil tax-free po ang earnings natin. So yung MP2 naman po, open po sa mga active members na kung saan kung paano ba tayo mag-start, pwede tayong mag-register via online or pumunta sa ating opisina. At ang minimum po na tulog po dito is 500 peso kada transaction. Sinasabi po namin ng kada transaction kasi hindi naman po siya required na magmamonthly ka. Anytime na gusto mo mag-pay, flexible po ito. Tulad po ngayon, season ng bonus natin, kung gusto mong itabi ang 5,000 mo, pwede po sa Pag-ibig. Tapos the next month, wala po tayong available na savings. Okay lang po. Pero mas maganda po sana kung naka-salary deduction tayo. Tapos pwede po i-combine na kahit naka-salary deduction po tayo at may mga bonuses po, pwede idagdag din po doon. Flexible naman po itong ating MP2 program sa Pag-ibig Fund. Ma'am, bukod po sa mga iyon, dito ho sa ating MP2 Savings Program, meron po bang mga misconceptions o mga karaniwang maling akala tungkol po dito na nais nyo po sanang ilinaw, no, para sa publiko? Ay, ayun po. So, mostly na-encounter po natin, marami pong nagtatanong kasi kung ang MP2 po ba ay pwede na po natin siyang sabihin natin i-roll over. Yan. So, may mga savers din po kasi tayo na, sige, yan lang muna kasi hindi ko pa siya kailangan. So, nag-lapse na yung 5 years, akala po nila kumikita po yun, pero kailangan na po nilang i-out or mag-decide po. Ito po yung bago po natin na kung saan mayroon na po tayong tinatawag na rollover. Yung rollover, sabihin po, tapos na yung term ng 5 years, pero gusto pa po nilang ituloy ng another 5 years.
So, hindi po sa automatic na rollover. Kayo po, si member po ang pupunta sa opisina, mag-signify po, may rollover po ito. At ang mangyayari po, magkakaroon po tayo ng another MP2 account number. Kasi po, may kanya-kanya po tayong account number sa MP2. Once po na nag-lapse yung 5-year na term, close na po yun. So, kayo po as member ng MP2 is pupunta sa opisina kung i-claim mo po ba ito or kung gusto nyo i-rollover. At kung mag-roll over po tayo, magkakaroon po tayo ng another MP2 account. Ganon po siya. So, bago po yun, yung roll over po natin. Even po sa mga nag-claim na po ng kanilang retirement benefit at gusto po nilang i-invest na po or i-save through MP2, meron na rin po tayong ganun na automatic na isi-forward na po or isi-credit sa kanilang MP2 pero kailangan pong mag-apply si member at mag-create po ng kanilang MP2 account number. Ayun, nalinawan na yung ating mga members, yung mga nag-apply na rin for MP2. Hanggang 5 years lang, tapos kayo mismo ang magro-roll over nun, mag-a-apply para sa another new account nung MP2 savings ninyo. Naku ma'am, meron pa po tayong mga iba pang serbisyo na inaiaalok bukod po dito sa loans at MP2. Ano po itong mga ito? Ayun po. So, pinaka gusto po natin is hindi mahirapan ng mga members po natin. Kaya we are encouraging po lahat po ng member ng Pag-ibig Fund na i-avail po nila or gawin na po natin everyday life ang mag-online. Employer virtual Pag-ibig. At yung mga members po natin, no need na po na pumunta ng opisina para mag-verify lang po ng kanilang savings, mag-loan. Mag-create na lang po sila ng kanilang Pag-ibig virtual account na kung saan pwede ka lang mag-check ng savings mo, mag-apply ng loan mo, mag-check ng amortization kung nababayaran po ba ito, and mag-appointment po regarding sa housing loan naman natin. Sa mga employers din po naman, para hindi na rin po sila mag-renew, so magbabayad po sila, pipila pa po sila dito sa opisina. Yung online payment natin, magkakalimutan din po yun para mas convenient po sa part natin, especially pag may mga declaration po ng work system po at naka-due date po tayo, then convenient po na mag-online payment na tayo through ESRS, ng EPCF, at mag-a-approve na lang din po sila naman sa online. Hindi na sila pipirma ng mga application forms kung sila na po ay enrolled sa ating online employer virtual Pag-ibig. So, aside from that, syempre po, ang Loyalty Card Plus, na kung saan very convenient na rin po sa 3-in-1 card, discount na po ito, disbursement card, doon na po napupunta ang ating mga proceed ng loan tsaka claims. And at the same time po, ito po yung ating pinagka-ID sa Pag-ibig Fund. So we are open po man dito sa ating opisina from Mondays to Saturdays. We are open po from 8 a.m. to 5 p.m. po. Ma'am, matanong na din po namin, may mga miyembro po ba tayo ngayon na hindi pa nakakapagbayad o kung ano po ba ang gusto nating ipadalang mensahe sa kanila kung hanggang ngayon po hindi pa po sila yun nga, nagagampanan yung role nila as members po dito sa fund natin. Ayun po. So, number one na campaign talaga namin is the online. So, mag-shift na talaga po tayo sa online transaction, sa verification sa mga members po natin na hindi pa po nakaka-create ng kanilang account sa online, virtual Pag-ibig account. Second po sa mga employers po natin na hindi rin po naka-register online. And third naman po is sa mga hindi pa po miyembro ng Pag-ibig Fund. Ang Pag-ibig Fund po ay open po sa lahat ng nagtatrabaho na at least ang earning mo is 1,000 peso a month. Sila po ay covered ng ating batas 9679 nga po, na kung saan sila po ay ini-encourage at mandatory po na mag-register po sa Pag-ibig Fund para po ma-enjoy din po nila yung benepisyo ng pagiging miyembro ng Pag-ibig. Panghuli na lang ma'am, mensahe po natin ng Pag-ibig Fund dagupan din po sa mga miyembro na nangangailangan ng tulong, lalo na ngayong panahon po ng kalamidad. Okay po, so sa lahat po ng miyembro ng Pag-ibig Fund na nasa landa po ng Typhoon Uwan or sa mga iba't ibang kalamidad po, ang Pag-ibig Fund po ay bukas po at laging handa po na ibigay ang serbisyo tulad po ng pangailangang pinansal through the Calamity Loan Program. So mag-apply na po tayo, may 90 calendar days po tayo para mag-apply. Pinaka-safe, pinaka-mabilis is pag-file online. Mag-link po kayo ng inyong virtual Pag-ibig account para po mas mabilis ang proseso
Ganun din, mag-avail na rin po tayo ng ating loyalty card plus para sa panahon po ng ganito na may mga kalamidad, mas convenient po sa part natin at yung tulong na financial po ng Pag-ibig Fund ay ready po para sa ating mga membro. Maraming salamat po. Nakasama natin ang spokesperson ng Pag-ibig Dagupan, Miss Jonna Grace Oxilias. Magandang araw po sa inyo, ma'am, at maraming salamat po. Thank you so much po. Ingat po tayong lahat.